Ako po ay broken family. Hindi ko po naranasan ang pagmamahal ng mga magulang. Hindi ko nakita ang mukha ng nanay ko. Kaya nung bata pa ako, lagi akong naiinggit, lalo na dun sa mga kaklase ko na kumpleto ang nanay, kumpleto ang pamilya, nandiyan yung tatay. Lagi kong kinukumpara yung sarili ko sa kanila at lagi akong nagtatanong, hiwalay ang mga magulang ko, 5 buwan, nung ako'y inalagaan ng isang tao, nagpakita ng pagmamahal, tumayong nanay ko, tumayong tatay ko. Nung marinig ko ang kantang ito, sabi ko, sarap sigurong kantahin sa nanay. Dakila ka, inay. Gusto ko ring ipahayag, habang sa aking paglaki, naghahanap ako ng nanay, papasalamat ako sa Diyos sapagkat binigyan niya ako ng isang taong nagmahal sa akin, nag-alaga, nag-aruga, nagpaaral. Isang taong hindi nagpabaya sa akin. Siya ang taong umakos sa responsibilidad ng nanay ko. Hindi ko alam kung ano ang dahilan, bakit sila naghiwalay. Subalit isa lang ang natitiyak at natitiyak ko, ang lahat ay naaayon sa plano at kalooban ng Diyos. Ang nag-alaga po sa akin ay isang matandang dalaga. Hindi siya nahiya. Hindi siya nahiyang may kalong-kalong na bata, maliit na sanggol, papuntang tindahan, papuntang simbahan, at sa aming tahanan. Ang matandang ito ay relihiyosa, laging nagsisimba. Sa kanya nanggaling ang pananampalatayang naitanim sa aking puso. Pinag-aral niya ako, kaya nung makatapos ako sa pag-aaral, hindi ko rin siya pinabayaan. Sapagkat sabi ko sa sarili ko, kung wala ang taong ito, kung wala siyang nag-alaga sa akin, hindi ako magiging ganito. Hindi ako makakatapos ng pag-aaral ko. Hanggang 2011, kahit nung nagtuturo na ako, hindi ko siya iniwanan. Sapagkat gusto kong iparamdam sa kanya yung pagmamahal na ipinaramdam niya sa akin. Kaya bilang tanda ng aking pasasalamat at pagtanaw ng utang na loob, inalagaan ko siya hanggang siya ay pumanaw noong March 26, 2011. Naramdaman ko yung lungkot, naramdaman ko ang hirap, naramdaman ko ang pangungulila nung mawala ang mahal kong inang. Palagay ko, ang hirap umusad, ang hirap maglakbay, ang hirap mabuhay. Nung nawala ang inang ko, hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa sarili ko. Yung taong nagmahal sa akin, yung taong nagpahalaga sa akin, yung taong nag-alaga sa akin, wala na. Pero isang bagay ang nagpapalakas sa loob ko. At ito ang dahilan kung bakit nagdesisyon akong pumasok ng seminaryo. Sapagkat yung pananampalataya, yung butil ng pananampalataya na itinanim ng matanda sa puso ko ay lumago, humabong, dahil sa ipinakita niyang pagmamahal sa Diyos, sa kanyang kapwa. Ito rin yung nais ko, maglingkod. Kaya po pumasok po ako ng seminaryo. At sa awa at habag ng Diyos at alam ko sa tulong ng panalangin ng matandang nag-alaga sa akin, kahit ganon ang uri ng pamilya na mayroon ako,
biologically, pero ang Diyos hindi nagpabaya. Ang Diyos gumawa ng paraan. Ang Diyos laging naririyan. Inaayos ang mga daan. Inaayos ang aking paglalakbay. Tinulungan niya ako sa gitna ng hirap, sa gitna ng sakit, sa gitna ng lungkot, sa gitna ng pangungulila. Ang Diyos laging nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa akin. Sa simula, sa una, kung titignan, parang masaya ako. Pero sa kalooban, damang-dama ko yung lungkot. Magkagayon pa man, alam kong hindi ako pinababayaan ng taong nag-alaga sa akin. At higit sa lahat, hindi ako pinababayaan ni Maria na ina ni Jesus. Mga kapatid, mahal tayo ng Diyos. Ano man ang mga pangyayari sa buhay natin, sa inyong mga anak, huwag ninyong sasayangin ang pagkakataon na mayroon kayong mga ina na nangangalaga sa inyo. Huwag ninyong sasayangin ang pagkakataon na pinagkalooban kayo ng Diyos, ng nanay na magmamahal sa inyo, na nakakasama pa ninyo. Huwag ninyong sasayangin ang pagkakataon sapagkat kapag ang mga nanay na iyan, ang inyong ina ang nawala, your life will never be the same again. Sapagkat ibang-iba kapag mayroon kang nanay na kasama, ibang-iba kapag may inang gumagabay at umaantabay sa iyo. Sa lahat ng mga ina, nais ko pong ialay sa inyo ang awit na ito, Dakila ka Inay. Napakadakila ninyo. Kagaya ni Maria na napakadakila, pinakita niya ang kanyang kadakilaan sa kanyang pagmamahal sa kanyang anak na si Jesus na hindi niya iniwan hanggang sa kamatayan sa krus. Si Maria ang larawan ng katapangan at katatagan ng totoong inang mapagmahal at mapag-aruga sa kanyang anak. Mula nang isilang at nagkamalay, ikaw aking inay, ang aking gabay sa landas ng buhay. Sa aking pagtulog, nagbabantay. Kapag lumuluha ang mahal mong sanggol, ika'y dumaramay. Dakila ka, inay ko sa akin, uliran at dapat mahalin. Pag ika'y nawalay sa aking piling, ano ang gagawin? Ang yaman ay di kailangan kung wala ka, o aking inay. Sa mundong ibabaw, wala kang kapantay. Dakila ka, inay. Sa mundong ibabaw, wala kang kapantay. Dakila ka, inay. Ginang, narito ang iyong anak, narito ang iyong ina.